pala mga idol, welcome sa panibago nating vlog mga lodi. Bali sa vlog na to mga idol, tatagtagin natin yung buong flarings niya lahat. Kasi papapintahan natin yung ating batalya. Yan mga lodi, papapintahan natin. Kasi may kalawang na din sa may part din sa baba. Papakita ko na lang sa inyo. Simulan na natin tagtagin tong ating mga flarings. Sige mga lodi. Yan mga idol, ang gagamitin natin is yung 8mm lamang. Yan. Sige mga lodi, simulan na natin. Yan mga idol, simulan muna natin siya sa back flarings niya. Tapos sunod is itong ating mga footboard, yan, mga outer. Yan. Simulan na natin mga lodi. Yung mga idol, balit ito na lang tatagtagin natin, tapos pwede na natin siyang hugutin ng kahit kasama tong taillight natin. Yan mga lodi, tagtagin na natin to. Yan mga idol, bale natagtag na natin tong ating back flarings. Tapos yan, tingnan nyo naman, napakadumi mga lodi. Yan. Tapos may mga konting kalawang na din, makikita nyo. Tapos sunod natin gagawin is itong ating yan, ating footboard at ito. O kaya pwede natin unahin tong ating front flarings, yan mga lodi, para mas mabilis tayo. Sige, ito na lang muna natin sisimulan. Tapos ito na yung panghuhuli natin mga lodi. Yan, sige. Yan mga lodi, bale 12mm yung gagamitin natin dito sa dalawang gold balls na to. Kasi ito ay hindi na, okay lang to kahit hindi natagdahin kasi nakafix lang naman, nakanat lang siya sa likod. Yan, sige mga lodi, simulan na natin. Yan mga idol, natagtag na natin siya. Kita-kita nyo na, napakadumi niya. Yan. Kasi sa parkingan natin dito mga lodi, magabok talaga kasi nasa tabing kalsada tayo mga idol. Yan, sige. Simulan na natin tagtagin ito. Pati itong araro natin, bangka, tapos footboard, dibdib. Yan mga lodi. Simulan na natin.
Oh. Baby, wag ka naman hanapan. Saan? Meron pa? Wala lang tayo. Yan. Mga idol, bali hindi na natin ito tatagtayin kasi putol kasi ito kung ating nandito eh. Kita nyo naman, putol siya. Kaya papabayaan na lang natin siya dyan. Sige. Yan mga idol, bali natapos na natin tagtagin yung halos lahat. Ito na lang yung hindi kasi wala tayong tools eh, pati walang center stand yung ating motor, kaya hayaan na lang natin sila magtagtag kasi papintahan ko lang siya mga idol. Yan mga idol, yan yung sinasabi kasi yung kalawang, malapit na siyang dumami, kaya siguro kaya kailangan ko na magpapinta mga lodi. Yan muna una natin gagawin mga idol. Pintahan natin doon sa ating tropa, sa ating builder para masolusyon na agad dyan para hindi na lumala mga idol. And, bale idol, ang gagamitin lang nating pambinta is yung dekalog, mga Bosny lang mga idol. Dalawang primer, dalawang metallic gray, at dalawang pang top coat mga lodi. Bale 6 lang, siguro nasa 600 lang yun, tapos labor 1,000. Yan mga idol. Bale yung sa pagbibideo dun sa pagpipinta mga idol is wala ako doon, sila lang magbibideo mga idol. Yan, sila nang bahala. Pasensya na kung hindi maganda yung quality, pero sana gustuhan nyo mga idol. Yan, sige mga idol, panoodin nyo na lang.